boom, yeah, yeah. Guys, pasensya guys ha. Hindi marunong kumanta si Pink. Nagpipiling ano lang, nagpipiling singer-singiran lang ang ano ni Ping. O di ba? Ano pa ba yung masisiglang kanta? Hindi kasi tayo ano eh. Hindi kasi tayo ano to? Ayan, nag-ano na naman yung aking ano. Nag-ano yung aking mic. Don Romantico. Wow. Minutes na lang guys. 1.5 hour lang ako ah. Inano ko na ng 1.5. Parang hindi man ako na hindi ko man na ano 'yun. Parang hindi ko man siya naumpisahan. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan ka, basta sasakyan. Tama ba? Uy, ang baba ng ano ko nakikita. Nag-ano guys, nag-static yung aking ano oh.
Phil Albert, mega love shout out. Nag-ano yung aking ano ba, masakit sa tenga. Ang ingay guys ng mic ko.
Ayaw siya guys maayos. ذلك طعمه الغني بالكاكاو اللي الكل يحبه. Ayan, mag-end na tayo guys. Ayaw umayos eh. Ano daw? Minsan nawawala siya. Ayan, umukay ng konti. Maglasong na ako guys ha. Tapos, end na tayo. Nakaisang oras kalahati na ako ba? Ano ba to? Ano ba to? 3 million in the house. Salamat sa inyo guys. Kanina pa nagluloko to kaya tinisting ko lang siya. Ngayon, last song tayo guys. Naka 1.5 hour na ako. Japan Haruri, thank you. Sa lahat na nagpunta guys, maraming salamat sa inyo. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong didibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. Si Johnny, may galap shout out, salamat. Nagsolo ako ngayon. Tingnan mo, hindi na. No si Balasi. Sino ba sila? Salamat, Sis Johnny. Kamusta ang bakasyon? Nagsulo si Pinkay. Aakyat kanina si Bogs, hindi nakaakyat. Huwag mong ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No si Balasi. Selderbert, salamat. Sino ba sila? No si Balasi. Sino ba sila? Nakaisang oras kalahati na ako sa Johnny. Okay na yon. Nagluloko yung mic ko, tinesting ko, panay ang kanyang topic ba? Raldal. Pangit ang tunog, no? No si Balasi. Sino ba sila? No si Balasi. Sino ba sila? O, di ba? No
Lassi balassi. Sino ba sila? Marcel Gerbert, thank you sa iyong blessing. Nosy Balassi. Sino? Sino ba sila? Pagbalik mo sis Johnny, kantahan tayo ba? Bigla ko lang na miss kumanta. Kaya nagngangaw ako mag-isa. Sel Gilbert, salamat sa blessing. Sis Johnny, Japan Horumi, thank you sa blessing. Sino pa ba? Si Bogs. Thank you, Bogs, sa blessing. Sis Johnny, nakainom si Bogs. Naka 1.5 hour na ako, guys. Thank you sa inyo lahat. Nagluluko talaga yung aking mic. Hindi ko alam. Kanina pa to, pag umpisa pa lang. Sel Gilbert, maraming salamat po. Madalang na kasi kaming mag-live sa gabi. Sino nga ba sila? Hindi ko rin alam. This song is Busan, video key version, popularized by Asim. Ang ingay. Ano oras na ba? Uy, last na talaga to. 11 o'clock na. Ingay. Masakit sa tenga, no? Isip mo'y unti-unting nawawala't nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, ang nakaraan ay tanggapin. Kinanta ko na yata to kanina. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Kang Utay, thank you. Panahon, pagkat ito'y may hangganan, buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo'y naglulumbay. Woo! Nag si Esperanza ng nagpasensya na, guys. Nagsulot talaga si Pinkay. Wala sila. Busy yung aking mga sa gabi, katrupa sa gabi. Pasensya kayo, guys, nagluluko yung ko last. Babay na, ha. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Guys, hindi marunong kumanta si Pinkay. Last na talaga to. 11 o'clock na. Kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo'y naglulumbay. Isip mo'y unti-unting nawawala't nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Nasisira na yung aking hindi rin kasi ako marunong kumanta. Nasisira na yung mic. Guys, hindi ako sagay singer. Ako'y dancer. Dancer talaga, Mariusep. Kay Wings, Manay Kubi, salamat sa inyo lahat. Thank you. Alam na this, 11 o'clock na. Thank you very much. Request nga. Touch by touch. Ikaw ang kakanta nun. Ang sakit na ng tenga ko ba? Hindi ka na yan. Touch by touch, hindi ko kaya yun, sis. Sis Juni, hindi ko kaya yun. Ikaw ang may alam nun.
talaga umano ng aking mic. Mag-request na lang kayo sa akin, sayaw na lang. Parehas nung, kailan ba yun nung nakaraang araw, sabi ni Sis Irene, Pingkay, pinasasayaw ako, nasa kusina ako. Uy, ang ingay talaga guys. Guys, pasensya na guys ha, ayaw nang ng aking mic. Kanina pa to nagloko, umpisa pa lang, pinagbigyan lang ako, tapos ngayon, ito na naman, nag-start niya naman siya. Masakit sa tenga. Thank you, Sel Garbert, Sis Johnny, Japan Harumi, Manoy Kubi. Sino pa ba yun? Sleep ka na. O, sleep na ako, 11 o'clock na, Sis Johnny, alam na di. Anong Gilbert? Albert ba sabi ko? Sino ba si Gilbert? Albert. Sorry naman. Magyaw-yaw ka lang dyan, Manay. At makikinig lang ako. Hoy, Manay Kubi. Ay, Sis Johnny, may chismis ako sa'yo. Si Manay Kubi, late magpunta. Alam mo kung saan nagpunta? May kadate kanina. Nag-ano muna siya ng babae muna siya kanina, kaya nagdumating siya. Ngayon na lang din, tapos na ako ba? Lagi nang busy si Manay Kubi sa sa jowa niya. Akalain mo naghanap ng jowa, nakatatlo agad si Manay Kubi. Goodbye. Salamat Sir Albert. Ayan, sino ba si Gilbert? Bakit Albert? Albert ba sabi ko kanina? Minarites ko si Manay Kubi kasi si Manay Kubi ba? Ay, sabi ko nga Sis Johnny, ano ba, laging busy si Manay Kubi ngayon, may jowa na kasi kayo. Manay Kubi! Hindi na kumibo, Sis Johnny. May chismis ako sa'yo, tapos si Manay Kubi, tapos si Kai Wings, sa Biyernes, mag-istiraha. May mga date sila sa andyan si Kalbo, nakikinig yun. May date sila sa Friday. Alam mo ba yung kanina, nag-usap-usap kami, alam mo ba? Ang in-invite ni Manay Kubi, si Kalbo lang. Uy, marites na naman ako, uy. Ang sama ko talaga. Sige na, babay na, 3 million in down. Bakit? Manay Kubi, minarites na naman kita ba? Hindi na sumagot. Pinagpawisan na ako, pati yung aircon ko pinatay ko kasi ang ingay ba, matulog. Sel Albert, alam mo kasi yung mga friend ko, mga busy na ngayon kasi may mga jowa na pa sila ba. Si Manay Kubi 3. Tapos si Kai Wings, nandyan si Kai Wings, naka-BJ lang siya. 2. Sis Johnny, bye-bye. Uy, ang ingay talaga ng mic ko. Babay na. Uy. Japan Harumi, thank you. Thank you sa mga blessing nyo ngayong gabi. Puro talaga ako kalukuhan ba. Sis Albert, alam mo pag nagla-live kasi ako, puro kalukuhan ba. Pasensya na, ganito lang ako. Pero, sanay yan sa akin mga yan, kaya sa katotoo yung sinasabi ko, ang ingay mo. Ang ingay ng mic mo. Ang ingay nga, nakakahiya. 5 million in the house. Salamat. Paalam ako ng paalam kung nandiyan si Kuya Ted, sabihin sa akin nun, kanina ka pa nagpaalam, na 2 oras ka nang paalam. Sabi ko nga kanina kay Japan Harumi, 2 oras, 2 kanta na lang. Nakaano pa yata akong kanta. Sige na, babay na, Sis Johnny. Kailan babalik mo? O, diba? Paalam na, oy. O, sige na, bye-bye. Good night. Love you all. Thank you sa inyo lahat. Bye-bye. Di na sumagot si Manay Kubi.